Yan. Welcome back. Day 2. Ay taga-sako ng basher ni Japper. Hello, Miga-Migalo, shoutout at good morning, good morning. Thank you for coming sa walang pakwenta-kwentang LS ko, charot. Ayan, bibigyan kita ng jacket from Lazada siya. At Valdarit, ayan. So, naninibago na naman ako sa pagbigay ng jacket. Ayan, thank you for coming nga pala si Isikoy sa pagpunta. Good host, ganda eh. Wow, maraming salamat sa pagpunta. Ayan, siya nga pala nakatago lang si host. Medyo nahihiya pa ulit, charot. Ayan, nakatago lang ako. Oo, tago lang muna ako sa susunod na ako magpapakita kasi medyo kuya, char. Hirap kasi matulog dito, no? Yan. Mega love shoutout at good morning. Taga-sako ni Basher. Thank you for coming sa walang kakwenta-kwentang LS ko, ha? Ayan. Maraming salamat. So, by the way, pupunta na nga pala ako sa iyong bahay. Ayan. Ayaw ko na yung jacket. Ikaw yung gusto ko. Wow. Sana all ako ang gusto. Ayan, tanong, gusto ka ba, charot? Char lang, ah. Char lang. Papunta na ako sa bahay mo, ano ba? Ninja ka. Kaninang ninja ka? Ayan. Ayan, maraming salamat sa pag-support, sa pagdikit sa akin. Thank you so much. Ayan. Ano ang main channel mo? Nang madikitan kita ng bongga. Ayan. Nang masuklian kita. Ano yung jacket mo? Ayan, yan, lutang na si host. Lutang na si host. Ayan, ano nga pala yung main channel mo? Pakibaba ang iyong bahay. Nang madikitang kita, o diba? Ayan, shoutout sa 3 Million May House. Good morning, and mega low shoutout. Huwag mo na puntahan bahay ko, walang tao dun. Nasaan yung tao? Ayan, pinuntahan ko nga yung bahay mo, wala kang katao-tao talaga. Oo, totoo yung sinabi mo. Saan ba sila nagsipagpunta? Wisid, di ako kilala. Wisid. Ganon, di kilala. Kasi ano nga, ninja yung yun, yung bahay mo kasi, bakit ganyan yung pangalan? Taga-sako ng basher. So, syempre, itinatanong ko yung main channel mo para naman masuklian ko. Ano ba? Go to channel. Tingnan mo, titingnan ko yung profile mo, Sisi. Ang sexy, di ba? Ang sexy mo sa profile, Sisi Kuy Jane ba? Ayan, maraming salamat. Sana nga maisa. Hindi, wag mo isa ko yung mga basher kasi nakakatulong sila. Kung walang basher, hindi tayo sisikat. Charot, sana all sikat. Ayan. Wag mo nang puntahan kasi naka-live ako. Ay, ganon. Naka-live ka. Oo nga, no? Tapos, kaya pala ninja ginamit mo. Okay, sige. Pero pa rin, iba pa rin yung susuklian ko yung main channel mo. Ayan, kahit na naka-live ka, thank you so much sa pagpunta sa aking live. Ayan, maraming salamat sa pag-support. At hindi ako nakasupport sa iyong live. Thank you so much for Sisi Kuy sa pagpunta sa walang-wala akong kwentang LS. Charot. Ayan.
Uragon to. Ay, wow! Uragon, ang sexy mo naman. Ang sexy-sexy mo, Uragon, ah. Grabe ka. Nakakasana all ang sexy. O, di ba? Sana all sexy, Uragon. O, di ba? Ikaw na. Hindi mo pa rin ako makita, no? Eh, sana na, no? Sana nag-StreamYard ka para umakit ako sa live mo. Oo, sana in-update mo ko na magla-live para nag-guest ako sa live mo ba? Para yung dalawa tayo, ayun. Naghahanap nga rin kasi ako ng kako-live ko. Yung yung aakit sa live ko. Wala nga lang tong hagdanan kasi direct ako kay YT. Hindi pala ako marunong mag-StreamYard. Yun pa yung isa kong problema. Hindi ako marunong mag-StreamYard. Nakakaloka. Ilang tao na nga pinagtanungan ko na mag-StreamYard. Oo, minsan nakakapag-StreamYard ako pero hindi ako yung may gawa yung anak ko. Pero pagka ako hindi ko kaya mag-StreamYard, gusto ko sana magpaakyat. Oo, gusto ko magpaakyat sa aking bahay. Yung akyat bahay ba, na tipong nanakawin ako, charot. Gusto ko mayroong akyat bahay sa bahay ko para lilimasin ang lahat sa buhay ko, charot. Kaya lang walang akyat bahay, kaya hindi ako makapagbaba ng hagdan o yung buhok man lang ni Rapunzel para makaakyat sa aking bahay, di ba? Ayan, sa 3 million may house. Good morning, mega love shout out. Galaw-galaw para hindi may stroke. Connect to everyone, guys. Dikit-dikit tayo dyan, guys. Ayan, sa 3 million may house. Connect tayo. Ayan. Pop up ka na ma-shoutout kita. Ayan, parang lang si host mo, parang syong-syonga lang. Namiss kong mag-live, namiss kong mag-chika-chika, namiss ko na mag-daldal, ayan. O nga pala, si Kuya Joel, ay, tamsak ulit, Insan, ayan, Insan Jan Carol, maraming salamat sa pagpunta sa take 2 ko, ayan, take 2 yan, take 2. Mamaya, akyatin ko yung bahay mo at gagawin, gagapangin kita. Wow, sana all ginagapang. Parang tiyanak yung gagapang eh. No? Ako naman, habulin mo ako. Ang arte, no? Ang lande. Charot. Welcome po, Insan. Ayan, maraming salamat. Hagi, guys. Thank you so much sa pag-support. Napakalaking tulong ng WH ko yung ginagawa ninyo pagtambay sa walang kakwenta-kwenta kong live. At isa sa lahat, hindi nyo ako nakikita kasi nakatago na naman si host. Ayan. Pinapa-upgrade ko lang yung WH ko at pang-update din sa aking YouTube channel. Ayan, yun nga. Yes, sir. Ipapatayin ko na lang po, sir. Pag bumaba yung... ayan, dyan na sila, sir. Sige. We're here, ate. Hello. Good morning. Can close the water. Okay, sure. No worries. Ingat. God bless. Bye. Ayan, wait lang, guys. Papatayin ko na yung tubig. Wait lang. At so yan na nga, pinatay ko na yung tubig. So nandito ako, uy guys, welcome po. Jan Carol, mega loud shoutout sa iyo from, JN? Ayan. Si JN, si Uragon, ayan, si Uragon. Ayan, nagkaloud shoutout, taga Sako. Sabi ni taga Sako siya daw si Uragon. Ayan, Uragon, thank you so much sa pag-support. Nakalive daw siya, Insan JK. Nakalive daw siya ngayon, kaya ginamit niya si taga Sako ng basher. Ayan, sana may basher, no? Ako kasi hindi ko pa na-experience magkaroon ako ng basher. Charot. Pa-choosy no? Ayan. Guys, sa mga gustong magpa-massage, nasa massage ako, nasa spa ko, guys, nasa spa ko. Sa mga gustong magpa-massage, punta lang kayo dito. Oo. Ini-endorse ko yung ini-endorse no? Sana all may ganon. Ayan. Dito ako sa Dagupan. Sa Dagupan. So guys, kapag nagpa-massage kayo guys, iti-treat ko kayo ng sauna. Libre yung aming sauna. Hindi, ililibre ko kayo ng sauna. So kapag hindi libre ang aming sauna guys, pag hindi libre yung aming sauna, 350 yun guys. 350 siya. Tapos,
kung magpapamassage kayo sa akin today, or magpabook, ayan, sa Squeezy Massage, pag nagpabook kayo guys, ililibre ko kayo ng sauna. Sauna. Tapos meron kami di, imamassage ko kayo. Uy, ayaw niya yun guys, imamassage kayo ni Kusina ni KitKat. Ayan. Tapos mamassage ko kayo ng bonggang-bongga. Anong klaseng massage ang gusto ninyo? Marunong ko ng Swedish massage, Thai massage. Alam niyo guys, yung Thai massage, bali-bali yung buto nyo. Ay nako, i-stretching ko mabuti yung mga buto-buto nyo. Patutunugin ko yan hanggang sa magkabali-bali kayo. Charot. Ayan. Bakit tumama ka, Insan? Di ba napagod ka, nakakaupo ka live sa YT mo? Para ma-relax ka naman, syempre kailangan i-treatment lang natin yung ating sarili paminsan-minsan. So, minsan lang naman yon. Kaya magpa-massage na kayo, guys. So, pa-massage na kayo. Marirelax kayo dito ng bonggang-bongga. At ayun ngayon, si Kusina ni KitKat pa ang massage therapy ninyo. Char. Ayan. Shoutout nga pala sa 2 million in my house. Mega load shoutout. Ayan guys, sana all malalaki ng bahay, no? Si Insan JG, ang laki-laki na ng bahay niya. O, diba? Sana all. 3K pa din. Ay, maraming salamat, Insan. Ako nga gusto ko nang mag 4K yung bahay ko. Hindi ko na kasi siya na-asikaso ba? Oo, sana laging may upload, diba, Insan? Ako kasi bibihira ako makapag-upload. Kaya ito, andito ko sa bahay mo, Insan JK. Ayan, don't skip ads. Diba? Hi, good morning. Ha? O, ba't di ka pa kumain? Maraming customer. Uy, wow, sana all maraming customer. Ako wala pa akong client. Yes. This morning? Yes. Uy, wow, sana all. Ako kasi wala pa akong client. Ayan, yan. Oo nga eh. Kahapon, isa lang client namin eh. Oo, ako lang. Yung lalaki lang. Oo, yung lalaki lang. Si Kem. Regular client ko yun. Wow, sana all nakakapag-merienda na, di ba? Sana all nakakapag-merienda na. Ayan. Tiyaga lang po. Salamat. Ayan, nga, ganun talaga. Tiyaga lang talaga. Ayan, dito pa rin na yung haba ng ads mo, Insan. Ayan, ang haba ng ads mo. Grabe 2 ads pa siya, Alagang yun nilab yan. Sana all alaga, di ba? Sana all may alaga. Ayan, global. Di ba? Grabe, ang dami mong ads, 3. Ang dami mong ads sa JK, Sana all. Mapapasana all na lang ako na maraming ads. Ako nga, hindi ko nga alam kung may ads pa ako, Meron ba akong ads, charot? Pwede pa kasilip ng harang kung meron nga ba akong harang. Nainggit no? Inggitera ka talaga, Kusina ni KitKat. And then, hindi ko kasi alam kung meron pa akong ads kasi ang tagal kong hindi nakapag-live, hindi nakapag-upload. More on short video lang in-upload ko ngayon for update lang kay YT. So, hindi ko alam kung may ads pa ako. Pero, dahil nga nakapag-live ako tapos dito sa kabila kong cellphone, binuksan ko yung ads ko. So, I don't know kung may ads nga naman talaga. Pero, mamaya sisilipin ko sa ibang account ko. Ibang account? Sana all maraming account. Ma-hold up nga, charot. Ayan, malayo daw po ako kasi nilakad ko dyan. Pinsan para lang makapag-papiding. Wow, sana all. Oo, okay lang yun. Ang importante, pinupush mo yan, di ba? Kahit malayo man, magiging malapit din basta sipag at syaga lang. Di ba? Ayan. Tapos, buti nga, ikaw nakakapag-feeding na. Ako, hindi pa Hindi pa ako nakakapag-start na feeding ko Ang gusto ko nga yun yung nagpapapiding. Kaya lang, hindi ko na maasikaso talaga yung aking YT ngayon. Hindi ko siya maasikaso kasi nga, naghahanap ako ng trabaho. So, ito pa lang yung trabaho ko sa spa. So, nasa spa ako ngayon. Sana all, no? Sana all, minsan mabigyan mo rin ako ng pa-feeding mo kasi pumapayat na ako. So, kailangan ko ng tumaba, charot.
Magiging malnourished na ata ako. Kulang yata ako sa feeding. Hindi, sure lang nga, insan dyan, Carol. Nagda-diet ako. Oo, kailangan ko mag-diet kasi syempre hindi na tayo bata. No? So, kailangan maging health conscious tayo. So, ayun nga, isa na din yung purpose ko na nagda-diet ako. Pero I wish someday matikman ko yung iyong luto. O, di ba? Hindi ka nakapagluto sa kusina ni KitKat. At least nakapagluto ka sa iyong kusina na gusto kong matikman ang iyong luto. Ayan. Sana minsan matikman ko yung pinapa-feeding mo. O, di ba? Ayan. Oo nga pala si Uncle Joel. Ano kaya? Kamusta na si Uncle Joel? Hindi ko man lang napuntahan sa live niya, charot. Birthday niya nung last month, di ba? Birthday niya. Piniem ako ni Insan Ling. Sabi niya, gawa daw ako ng video kasi nga birthday daw ni Insan Joel. Ay, ni Uncle Joel. So, napagawa naman ako ng video. Hindi ako prepare, pero gumawa ako ng video para kay Uncle Joel sa birthday niya. Tapos, maganda po sana kung may sponsor Oo, true yan. Mas maganda kapag may nag-i-sponsor. Oo, kasi kapag may nag-i-sponsor, pag may nag-i-sponsor, syempre, mas marami kang mabibigyan marami kang mapapa-feeding, marami kang matutulungan pa, tsaka syempre, hindi ka ma-sure sa budget, o diba? Hindi lang yan yung pwede mong maibigay kapag meron kang sponsor. Oo, yun. So, alam mo kapag tumama ako sa loto, ako ang #1 sponsor mo. Ang tanong kung kailan, kung tumatayo na ba ako ng loto. Char lang. Kaya nga po para maraming bata ang mapasaya natin. True yan. Oo, maganda nga yung gano'n. Parang syungo-syungo si kusina, di ba? Parang syungo-syungo si KitKat. Or nalipasan ng gutom. Actually, hindi, nag-almusal naman ako. Kaya lang parang na-miss ko lang mangulit sa YT. Na-miss ko sa YT. Sino kaya yung isang naka-watching? Hindi man lang siya nagpa-pop up. Ay, hindi. Pala siya. Si Oragon. Ay, masakit na yung pisngi ko sa kakatawa. Salamat insan dyan. Ayan, nababoring ako dito sa aming spa kasi wala pa akong client. Mahina kasi, ginagawa kasi yung highway so walang client na pumapasok. Kaya nga ito, hi Mimi Bear, hello, good morning, mega love shoutout, salamat sa pagkaway-kaway mo dyan. Ayan, thank you sa mga banner mo yan. Labas Oragon, kaya nga labas ni Oragon tsaka Uncle Joel, labas na dyan, ano ba? Ayan, Mimi Bear, maraming salamat sa pagkaway-kaway at sa pa-heart-heart mo dyan. Ayan, mega love shoutout, Mimi Bear from John Carol Vlog. Ayan guys, dikit-dikit tayo guys. Dikit tayo sa bawat isa guys para mag-grow ang ating channel. Ayan. Tapos yun nga, hinihintay ko rin lumabas si Uncle Joel. Kasi makulit yun eh. Na-miss ko lang ba magipagkulitan sa YT. So baka araw-arawin ko na mag-live ngayon kasi may wifi dito. Dati kasi ang gamit ko load lang. Load lang yung gamit ko dahil dito sa trabaho ko, free wifi. Magla-live ako. Yan. Magla-live na ako. Sure yan. Sure na sure yan. Magla-live na ako. Ay, insan, nandirito pa rin pala ako sa bahay mo. Ayan o. Nandirito pa rin ako sa bahay mo. Still watching. Ayan. O, diba? Tinatapos ko yung video mo hanggang sa mag-end. Oo. Dahil tayo lang naman ang nandirito. Diba? So, pagkatapos niya, continue pa rin ako sa next video mo hanggat wala pang nagpupunta wala pang nagbababa ng link at wala pa tayong mga kasama. So, nandiyan pa rin ako sa bahay mo. After niya, next video mo na naman. O, diba? Ayan, salamat sa pag-support. Ayan ang supply ko sa chika-chika mo sa akin dito sa aking live. Ayan, maraming salamat Insan JK sa pagpunta sa aking live at meron akong kakwentuhan. Ayan, sana dumami tayo, no? Sana dumami siya para Ayan, maraming salamat Insan. At sa'yo din, Mimi Bear. Si Uragon tumakbo na. Dahil nakalive nga naman siya, sabi niya na nakalive siya. So, okay lang naman, nakalive kasi siya. So, ang hirap kasi noon habang tapos
gumagala yung ninja mo. Ang hirap nun. Gustuhin ko man pumunta sa live ni Oragon. Hindi ako makapunta kasi yung isang cellphone ko nanonood sa sa mga upload mo, o di ba? Nanonood siya. Kaya hindi ako makapunta sa live ni Oragon. Ayan. So, dalawang cellphone lang ang meron ako. Oo, yung isa naka-live, tapos yung isa naman nanonood sa video mo. Ayun, ganun. So, na-miss kong mag-live. Buti ka pa, Insan, na maintain mo yung channel mo. O, ang dami mo palaging upload. Ako kasi wala masyadong upload kasi hindi ako makapaggawa ng sarili kong content ngayon kasi massage yung aking work. Hindi na ako nakapagluto. O, wala nang luto sa kusina ni KitKat. So, bakante talaga ang aking kusina. Walang kalaman-laman. Kaya, eto, tamang short video lang ang ina-upload ko, pang-update lang. Kasi baka mamaya nagagalit na sa akin si Lolo. Kaya sige lang ang upload ko ng short video. Minsan pa nga madalang yung short video ko eh. Kaya eto, naisipan ko na namang mag-live para nga sa WH ko. Ayan, nagtapos na at meron ka na namang ads. Diba? Sana all maraming ads. Ayan. Next na naman tayo sa video mo. Nag-thumbs up ako pero hindi ako nag-iwan ng bakas. Dito na naman ako sa next. Live mo ba to? Salamat po sa mga nag-abot ng tulong sa burol ni etc. Ayan, nandito na naman ako sa susunod mong video. Hindi ko in-escape yung ads at nag-iwan din ako ng thumbs up. Pero hindi ako nag-iwan ng comment. Ayan. Sunod-sunod lang yan habang wala pa tayong kasama dito. Salamat po, Pinsan, at maraming salamat din sa pag-support sa walang kwenta kong LS. Char lang. Ayan. Ayun nga, may tumatawag na naman sa akin ng bongga. Alam mo, nakakainis yung may tumatawag sa akin na hindi ko naman nga na sinasagot yung mga tawag niya. Meron akong incoming call, hindi ko siya tinasagot dahil nga meron na akong sinagot, charot. Meron na akong sinagot. At na ulit, babalik ulit ako sa bahay mo, nakakaloka. Dahil may tumawag na wala ako sa bahay mo. Ayun, balik ulit ako. Ayan, madaming lumalabas. Lumalabas na YT channel. Baka iba isipin niya sa paglabas Char lang. Ayan. Hindi na ako nag-iwan ng bakas pero 100% naman na pinanood ko yung video mo at talagang nandito ako talaga sa video mo. Thumbs-up lang yung binigay ko. Hindi na ako nag-iwan ng bakas. Thumbs-up lang talaga. Siya nga pala, pabili ako ng pancit canton pang tanghalian ko kasi nga nagtitipid ako dito. Pancit canton na lang tanghalian ko. Magkano ba isa ng pancit canton ngayon? Insan JK. Okay po. Sana may maraming stock sa bahay. Sana maraming stock sa bahay. Meron silang dilata. Alam mo yung San Marino tuna, masarap yan gawing tuna sandwich. Oo, masarap siya gawing tuna sandwich. Tapos ipiprito mo siya with breadcrumbs. Ay grabe. Tapos may cheese. Wow, ang sarap. Ayan, bigla akong nagutom. Tapos meron kang pancit canton, tapos meron kang suka. Oo, yan, yung suka. Lagyan mo ng maraming sili at sibuyas. Ang sarap na sausawan. Ay, grabe. Biglang nagutom si KitKat. Ayan. Uy, Insan, mabilis lang ako mag-live. Pang-update lang naman kasi ito. Siguro mga 1 hour lang okay na sa akin yung 1 hour. Pang-update lang ng WH ko. Kasi nga, down na talaga yung WH ko. Sobrang down. Sobrang down na kasi talagang tagal hindi ako nakapag-upload. At saka sana sumasweldo na, sumweldo na kayo. Ako hindi pa. Kasi naman, ang tagal kong hindi talaga nakakapag-live at upload. At ayun na nga. Nandito na naman tayo, nag-grocery na naman ikaw. Ayan. Sana all nag-grocery, diba? Naka-silent siya kaya hindi ko naririnig yung sinasabi mo. Huhulaan ko na lang ng grocery ka para makapagluto ka para sa pangpapiling program. Di ba? Ay hindi, parang may lamay ata dyan.
Ayan, may kape na siya, magkakape na siya. Ako katatapos ko lang ng kape. Oo, yung kape na matapang na kaya kang ipaglaban at sa kape mo lang nadama ang tunay na init na dapat sa jowa mo madama. Charot. Ayan. Ang dami Ang dami mong budget. So, magluluto ka ng pansit sabaw o pansit ano. Condolence. Ayan. O yan, nag-end na. Punta naman tayo sa sa next video mo. Nag-end na siya sa last video mo, wala siyang ads. So dito try natin dito. Ayan, merong ads. Oh. Yung first video yung pinanood mo, meron siyang ads sa umpisa tsaka sa dulo. Pero yung second video mo, sa umpisa may ads, sa dulo wala. Tapos sa third video mo, meron na naman ads. Sana all maraming ads. O, di ba? Ayan. Di na ako nag-iwan ng comment. Like lang. Oh, di ba? Nag-like na ako. Wala lang bakas. Buti nakasaya kaya ako para mabilis na makarating. Oh, parang ang hirap sumakay, ang hirap bumiyahe kapag yung highway, yung way mo ganyan, yung hindi pa nasisemento. Yung lubak-lubak, pero nothing impossible kapag gusto mo naman talaga may paraan. Walang hahadlang sa mga gusto mong gawin kahit na ano pa yung dinadaanan mo niyan. Basta makarating ka sa pupuntahan mo sa ma-achieve mo ba yung goal mo, go nang go, di ba? Opo, yan po kasi ang tinutulungan kong matanda na maalam na po siya, kaya nag-abot po ulit akong tulong. Sayang no, una-unahan lang talaga yan. Pero ganun pa man, mag-thanks pa rin tayo kay God kasi nakapahinga na siya. Ang kagandahan doon, nakapahinga na siya. Oo. Ganun talaga, una-unahan lang yan. At saka, kahit na ganun, continue pa rin. No? Diba? Ayan. Tama po, insan. Saan ang tama doon? Charot. May tama ka. Ayan. Pero alam mo, ang ganda ng view kasi alam mo, pagka ganyan yung paligid mo, maganda yung hangin, 'di ba? Hindi siya yung pollution. Hindi kagaya sa highway, maraming sasakyan, walang mga puno. So pollution yung hangin. Hindi kagaya sa dinadaanan mo, kahit na malubak yan, kahit na hindi sementado yung daanan, may mga puno at may mga mga damo. So fresh pa rin yung hangin kahit papaano kasi mas maganda dumaan sa mga ganyan kasi presko, 'di ba? Alam mo ba pinsan, nakatira lang siya sa kulungan ng baboy ng matanda na yan. Oh, talaga? Nakatira siya sa kulungan ng baboy? Uy, pero wala na yung baboy, ganun. Pero wala na mga baboy, di ba? So, malinis naman yung kulungan ng baboy at wala na mga baboy. Kasi alam mo, insan, hindi maganda yung yung amoy yung amoy ng baboy. Okay, good yun na wala naman. Kaya lang, namatay pa rin siya, no. Ako, okay lang sa akin kahit saan ako matulog. Ang importante, meron akong mapapagpahingahan. Kailangan lang natin i-improve yung ating tulugan. Tinago. Tinago yan lang niya ng yero. Pero ang init nun, no? Ang init nun. Kasi yero eh. Tinagpian. Tinagpian niya na lang ng yero. Pwede na rin. So, ngayon wala na siya. Wala nang nakatira dun sa kulungan ng baboy. Tama? So, okay lang din naman yun. Bulol nga CV mo. May sariling language yung CV mo. Kaya pag binabasa ko rin, nabubulol na rin ako. Sabi ko, ha? Pag umistap ako ng basa, napapaha? May sariling mundo yung CV mo, insan, kaya ganon. Kulang siya ng aral kay Google. Kulang siya ng aral kay Google, kaya ganon, insan. Ibalik mo nga yan
Oo. Yung anak niya po na may diferensya sa pag-iisip. Anong diferensya niya sa pag-iisip na kulangan ng tornilyo? Parang gano'n, Richard lang. Siguro na-depress, no? Kasi kadalasan ng mga ganyan, pagka may mga ganyan, nadidepress sila or kulang sa pagkain. Oo. Isa na rin yung nagkakaroon ng problema kapag kulang tayo sa pagkain. Tapos yung isip ka ng isip, baliw po. Parehas kami. Ako rin baliw din ako. Na-depression insan, lalo na marami silang iniisip. Siguro, nalipasan, di ba, ng gutom, tapos isip ng isip, o parang everyday niyang routine, ganun. Kaya, ayun, na-depression. Pero, paano yan? Namatay na yung anak niya. Ay, nanay niya. Kawawa nga po eh. True yan. Kawawa talaga. Ay, paano yan? Namatay na yung nanay niya. So, sino na nag-aalaga sa anak niyang nabaliw? Sa akin, charot. Uy, char lang. So, wala nang mag-aalaga, ganon. Wala nang mag-aalaga sa kanya. Mas lalo siyang kawawa. So, dapat, ano na lang sa, home for the agent. Parang ganon. Di ba pwede naman yun? I-surrender na lang doon. Para, ma-maintain yung pagkain niya, yung hygiene niya, yung kalinisan niya ba sa katawan niya, tapos hindi siya mapunta sa kung saan. Di ba pwede naman i-surrender sa, sa home for the agent, na, bahay ampunan, yung mga ganun, para hindi na siya mapunta sa kung saan. Oo, yun. Hi, KTV Mix Vlog! Hello! Kamusta ka na? Kamusta? Hi, salamat sa pagkaway-kaway. Monetize ka na ba, Sisi Kuy? KTV Mix Vlog! Thumbs love, Sisi Kuy. Ayan, maraming salamat sa pag-thumbs love. Ay, Sisi Kuy, KTV, si Instant Carol nga pala, Instant JK Carol. Good friends ko siya. Kung hindi ka pa dikit kay Instant JK, dikitan mo yan siya, marami yan banana, didikitan ka niya ng bonggang-bongga. Very supportive din yan si Instant Jan Carol. Kung hindi ka pa sa kanya dikit, dikitan mo yan siya, Sisi Kuy, tutulungan ka niya sa mga views mo. Tapos, very supportive yan siya talaga ng bonggang-bongga. Meron siyang gininto ang puso. Ayan, kaya lang, hindi siya pwedeng isanla kasi siya lang ang merong ganoon. Unique yun, charot. Ayan, malapit na, Sisi. Anong malapit na? Malapit na yung WH mo. Ayan, si Instant Jan Carol, nagpi-play yan ng video. Dagdag sa yun, sa WH mo. Dikita mo yan si Instant Jan Carol. Very supportive yan. Pag nag-live ka, didikitan ka niya ng bonggang-bongga. Tapos, ipi-play niya video mo. Now ka lang ulit nag-live. Yes, ngayon lang ulit ako nakapag-live. Ang tagal kong hindi nakapag-live, Sisi. Kasi busy ako naghanap ng trabaho ko. Oo. Nagkaroon ako ng maraming mga pagsubok na hindi ko maintindihan, charot. Ayan, pero eto, bumaba nga yung WH ko views at saka yung yung subscriber ko, mababa na. Ayan, Instant JK, ads na naman, hindi ko in-escape yung iyong ads. Ayan, para sa ating ekonomiya. Ayan. Ngayon lang ulit ako nakapag-live sa haba-haba ng tinagal ng panahon na 10 taon, charot. Ngayon lang ulit ako nakapag-live kasi nga medyo na-busy ako. At yun na nga, balik ulit ako sa pagla-live pero ang tagal ko ulit hindi nakapag-upload ng aking content. Wala akong upload na content ngayon kasi hindi pa ako nakakapagluto sa bahay ni Kusina ni KitKat. OTW na Ma'am KTV. Ayan, KTV, inunahan ka na ni Instant JK. Dikita mo yan siya ng bonggang-bongga, complete full watching gawin mo, tapos dikita mo siya, mag-iwan ka na lang ng comment, mag-iwan ka ng bakas para ma-notify siya na nanggaling ka sa akin. And don't forget hashtag KitKat. Ayan. Punta ko sa bahay mo, KTV. Ayan, thank you, OTW na rin. Ayan. Okay lang naman yan, magsalubungan kayo basta napanood yun ng bongga. Panoodin nyo lang siya ng bonggang-bongga. Kasi kung lalagasin niya ni Lolo, talagang lagas yan eh. Pero kung pinanood mo ng maayos yan na matinong-matino ba, uy, wow, ang laki na ng bahay mo, naunahan mo ko. Grabe ang tulin mo, laki na ng bahay mo,
KTV, ang laki na ng bahay mo. Mukhang mauunahan mo na ako. Grabe, ang laki na ng bahay mo. Tapos ang dami mo ng video, oh. Ang galing mo, ha? Congrats. Congrats. Ang galing mo. Ang sipag mo. Ang sipag mo, grabe. Saludo ako sa'yo. Mukhang mauunahan mo na ako. Ako kasi hindi na nag-upgrade yung banana ko. Ang tagal ko nang hindi nakapangisda. Naka-stay na lang yung aking channel na ganyan, yung bahay ko. Gusto ko nga mag 4K na ako eh. Kaya lang hindi ako makapag 4K. Tinola sa patis. Hindi na ako makapag 4K. Hindi ako makapangisda kasi. Kaya hindi nag-upgrade yung bahay ko. Gusto ko na madagdagan yung bahay ko, kaya nang hindi talaga. So, andito na ako sa bahay mo, dito ko sa Tinola sa Patis. Ayan. Yan na, hindi ko escape yung ads mo. Ay, wala kang ads. Wala ka pang ads. Ayan, nandito ko sa bahay mo, ha. Magtatamsa ka lang ako, pero hindi ako mag-iiwan ng bakas. Sige, i-try ko. Ayan. Nag-iba siya. Ayan. Nag-iba siya. May sariling mundo na siya. Ang sarap. Ilan na WH mo? Si Kuy, KTV, ilan na WH mo? Si Insan JK, dikita mo siya ng bonggang-bongga, nagpe-play yan ng video. Nagpe-play yan siya ng video. Makakadagdag sa WH mo. Tinola sa Patis, yan, sarap naman po. Tama ka, Insan. Pinapanood ko pa yung video nyo, Ma'am KTV. Ayan, Insan JK, maraming salamat, ha. Alam mo ba, Insan JK, kailan lang yan siya? Ang late pa ng bahay niya, tinutulungan ko nga siyang mangisda noon. Pero ngayon, naaabutan niya na yung bahay ko. Grabe, ang sipag niya, no? Welcome po. Ang sipag niya, Insan. Kailan lang talaga, wala pa ng isang taon, eh. Mga ilang buwan pa lang yung bahay. Talang yung bahay ko, magto 2 years na, 3K pa rin yung bahay ko. Sa kanya malapit na mag 4K yung bahay niya, ay grabe. Ang sipag niya mangisda, di sana all, di ba? Hi, Camera Vlog TV, mega hello, shoutout, good morning. Si Camera, si Sir Uding. Sir Uding, mega loud shoutout. Good morning. Ayan. Sipag niya, pinsan, yes, true. Ang sipag niya, ang dami niya, ang tiyaga niya ring mag-upload, 'di ba? Kaya nga saludo ako. So sabi niya kanina, malapit na siguro yung WH niya mapuno. JK, shoutout po from Camera Vlog. Ayan, Sir Uding. Sabi ko na nga ba si Sir Uding yun eh. Ayan, Sir Uding, mega loud shoutout sa iyo. Good morning. Salamat sa pagpunta. Na-miss kita. Wow, sana all nami-miss. Diba? Ngayon lang ulit ako nakapag live sa routing kasi medyo busy ba? Nagbisi-bisihan ba? Paano nga ulit mag-pin? Nagbisi-bisihan ako kaya ganon. Ayan, paano nga ulit mag-pin? Long press, diba? Kanina pa ako nagpipin eh, hindi ako makapag-pin. Ayun, pin message. Ayan. Nakapin na ba? Nakapin ba? Bahala na yan siya dyan. Basta ang alam ko nag-pin ako eh. Basta alam ko pinindot ko, pin daw. Yun. Ayan. Pinin ko na pa-views. Oo, pa-views. Papunta na ako sa bahay mo. Oo. Go to channel. Ayan. Uy, pare-parehas tayo ng bahay. Nasa 300. Ano to, bagong channel mo? Wow, sana all. Andito ko sa hi, Jeric TV Show. Ay, wow, Jeric. Hello, good morning. Mega love shoutout. Thank you for coming. Ayan, papunta ko sa bahay mo. Dami kong pinupuntahan. Wait lang, unahin ko mo lang to si camera. Unahin ko lang si camera, ha? Tapos papunta na ako sa bahay mo. Unahin ko si camera. Ayan, nagpunta na ako sa bahay mo. Yan, bell all. Yan, bell all. Sir Uding, nandito na ako sa bahay mo. Ayan, sending support. Sir Uding, andito ko sa bahay mo. Bagong mo to? Bagong bahay mo. Ang sipag Ang sipag mo.
Nagkulang na ng R yun. Basta Sir Uding yun. Si Uding. Ayan. Ay, Jeric, wait lang ako ha. Papunta ko sa bahay mo, tinatapos ko lang to kay Sir Uding. Ayan. Pa-view lang po. Ayan, hindi lang view. Nag-iwan pa ako ng bakas. Tapos nag-thumbs love pa ako. Oh, ayan. Tapos yun nga, OTW Sir Uding. O diba, nangungo na. Pengi jacket. Yes, bibigyan kita ng jacket. Wait lang. Tapusin ko lang tong ni Sir Uding. Bibigyan kita ng jacket. Malapit na. Konting kembot na lang ha, Jeric. Wait lang. Kasi dalawa lang tong cellphone ko eh. Ito, nandito ko sa bahay ni Sir Uding. Ayan, nandito ko sa bahay ni Sir Uding. Pag natapos to, bigyan na kita ng jacket. O, hindi pwede rito sa cellphone ko nang hawak ko kasi maglalag, mag-iikot-ikot siya kasi ganun yung ginawa ko kanina. Bali pang take 2 ko na to. Kanina nag-live din ako. Tapos yung pinindot ko yung link ni Sir, ni Insan JK, nag-loading. So, hindi ko pwedeng galawin yung yung cellphone na naka-live. So, hintayin ko lang tong matapos yung kay Sir Uding. Tapos pupunta na ako sa bahay mo para mabigyan kita ng jacket from Lazada. Char, ayan. Ayan, shoutout sa 2 Million May House. Good morning. Mega loud shoutout. Ayan, malapit na. Konting kembot na lang. Ayan, Sir Uding, done. O, diba? Tapos, punta naman ako sa bahay niya. Sa bahay ni, Jeric. O, Jeric, nandito na ako sa bahay mo. Bibigyan kita ng jacket. Nasaan na ba si Jeric? Ay, Jeric. Sa taas, ayan. Pengi ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Ayan, pasukat kung kasyang-kasya sa'yo. Ayan, from Lazada. At napunta ko sa ibang live. Ayan, dapat punta lang ako sa live ko. Ayan. Tapos, ayan, may jacket ka na ha. Tapos, puntahan ko yung bahay mo. Nang madikitan kita ng bongga, go to channel. Ayan. Okay. Kulang na to ng WH. Tama ba ako? WH lang ang binubuo mo. Ang live, tingnan natin ang live. Uy, habaan mo live mo. Jeric, habaan mo yung live mo para sa WH mo. Nag-suggest no? Samantalang ako, ngayon lang ulit ako nakapag-live. Ay, wow, sana all nakakapag-live ng 3 hours, 2 hours. Okay, good yan. Pero dito, a few, my work, okay. Ayan, camera, pa-view lang po. Yes, na-view ko na. Yan guys, meron tayong nakapin. Don't forget, pa-view ng nakapin. Don't forget na panoodin po natin ng buong-buo yung kanyang video. Pa-thumbs up, pa-subscribe. At don't forget hashtag KitKat para ma-notify na nanggaling kayo sa aking live, char. Ayan guys, pa-support po, very supportive yan si Sir Uding at nandiyan din po si Insan, JK. Dikitan po natin sila guys, very supportive yan at panonoodin nila kayo ng bonggang-bongga ang inyong mga video guys. Sa mga kulang pa ng WS, si Insan JK at saka si Sir Uding, nag-aanihan sila, nag-play ng inyong video. Makakatulong yan para sa inyong WH. Ayan, kitang-kita. Wait lang, pili ako ng video mo. 2 months? Bakit 2 months? Uy, wala kang new upload. Live, short. More on short video ka lang. Dito tayo sa video mo. 2 months. So, dito na lang tayo. Ito, 1 month. Namimili ako ng video. Ito, 2 months. Okay na to. Ayan. Ayan nag-iwan ako ng thumbs up, subscribe, bell all. Ayan. Okay na, di nakitang-kita ng bonggang-bongga, pasukle, charot. Ayan, hintayin ko matapos ang iyong video. Ayan, suggest ko, ayan. Salamat po, KTV. Ayan, ngayon nakabalik na si Dan Connect, Full Falk, JK, Carol Vlog. Ayan, maraming salamat KTV sa pag-support mo kay Insan JK. Pag nag-live yan siya, punta ka. Very supportive yan si Insan JK. Alam mo ba, isisi ko KTV Mix Vlog. Pang dalawang live ko na to, nalaglag yung una kong live. Pang dalawang live ko na to. Nung first live ko nandoon si Insan JK at nag-second live nga ako. Eto na nga, nandiyan pa rin si Insan JK. Very supportive yan siya talaga. So, hindi ka nagkamaling dinikitan mo siya. Kasi naman talaga ay tutulong yan sa'yo sa WH mo. At nandiyan
And this is Sir Uding, very supportive yan. At maraming banana yan si Sir Uding. Sir Uding, maraming banana yan. Kasi si Sir Uding, isa siya na nagdagdag ng banana ko. Oo. Tapos congratulations nga pala sa'yo, Sisi Koy, kasi grabe ang sipag mo, ang tiyaga mong mangisda. Halos maunahan mo na ang aking bahay. Ayan. Thank you, host. At maraming salamat din, Jeric, sa pagpunta mo sa walang kakwenta-kwentang live ko. Charot. Ayan, Jeric, di kita mo si Insan John Carol at si Sir Uding. Kulang pa yung banana mo. Maraming banana si Insan John Carol. Oo, marami yung banana. Bigyan kanya ng 50 banana. Insan JK. 50 banana. Ayan, maraming pananim. Ayan. Hi, Isel. Hello, good morning. Salamat sa pagbalik sa second live ko. Nalaglag kasi yung first live ko, kaya ito take 2 ako. Guys, pakidikitan si Jeric, pakidikitan si Insan John Carol. Marami yan siyang banana, pati din si Sir Uding. Yung Camera Vlog TV, maraming banana yan. Oo. Agoy, nagkamali yata ng dikit sa akin si JK Carol. Sige, bisitahin ko siya. Okay, sige, bisitahin mo yan siya. Marami yung banana, Sisi Koy. Madami siyang banana. Ayan, tapos ko na video mo. O, yan, tapos ko na video mo. Okay? Dikit na ako sa'yo ng bonggang-bongga. Yan, isa pa, para sa WH mo. Isa pang watching. Lilipat tayo ng medyo mahaba-haba. At dito tayo sa... Ayan. Para sa WH mo. Yan, play kita. O, nag-iwan ako ng thumbs up. Hindi ako makapag-comment ng bongga, ha? Ayan. Guys, meron tayong nakapin. Pa-support ko, padikits at palalab po, guys. Sa nakapin, very supportive at napakarami niyang banana. Oo. Sa mga kulang pang banana, Sisi Koy, Aso Vlog, maraming salamat sa pagbalik. Maraming salamat sa pag-support, guys. Sa mga kulang pa po, guys, ng banana, pakidikitaan lamang po si Insan John Carol at saka si Camera Vlog TV. Marami yan silang banana at very supportive. Nagpe-play yan sila ng video. Para sa WH, guys, very supportive yan sila. Oo. Mga kasama ko sila matagal ng panahon sa YouTube channel. Kaya naman, i-recommend ko sila sa inyo na talaga namang magpi-play sila sa inyong mga video at tutulungan nila kayo sa inyong WH. Oo, lalo na si Insan John Carol, si Sir Uding, isa sila na nagpa-grow ng aking banana, ng aking bahay, si Camera Vlog, Pavio lang po. Ayan, isa sila talaga, charot lang yun dyan. May pa-charot ka na rin, Sisi Koy. Ayan, si OTW, okay, sa nakapin. Ayan, maraming banana yan, Sisi Koy. Yung nakapin, maraming banana yan. Iwan ka ng bakas, huwag mong kalilimutan, #KitKat. Oo, maraming banana yan. Tapos kapag nag-live siya, support ka lang sa kanya kasi habang nagla-live yan, aayudahan kanya ng banana. Madaming banana yan si Sir Uding at saka si Insan JK. Kasi nung pag nagla-live yan, pinupuntahan ka, talagang aayudahan nila ako. Ops, legit, yung banana nila hindi nalalagas. Oo, lalo na kay Insan JK, pumunta ako sa live niya, hindi talaga nalagas. Tapos pumunta ako sa ibang live in the following day. Ay nako, nagkandalagas-lagas yung banana ko. Oo, yung banana ni Sir Uding at saka banana ni Insan JK Carol, legit talaga, hindi siya nalalagas. Esel Dan, ayan, maraming salamat sa pagdikit mo kay Esel. Ayan, thank you so much. Jeric, puntahan mo rin please, si dating dikit sa nakapin, thumbs love. Okay, thank you so much so dikit na pala kayo, no? Maraming salamat. Maraming banana yan siya. Jeric, okay, kung okay lang sa'yo, pakidikitan si Camera Vlog, yung nakapin, tapos si Insan John Carol. Marami yan siyang banana. Andito pa ako sa bahay mo, Jeric, dikit. Ayan, nagdidikitan ka na daw niya. Insan JK, ang baba pa ng bahay ni Jeric. Kulang pa yung bahay niya. Mababa lang siya, nasa 1K plus lang. At siguradong kulang siya ng WH kulang niya. So Sisi Koy KTV, ilan na WH mo? I-play kita. Ilan na WH mo, Sisi Koy? Ayan, Jeric,
Jerry, hindi ko maklik ang link na nakapin. Ay, ganun ba? Ano ka na lang, go to channel ka na lang. Yun na lang yung gawin mo, go to channel. Huwag mo nang pindutin yung nakaklik. Okay na, dikit na po, haha. Pindutin mo na lang yung yung bahay niya, go to channel na lang yung gawin mo. Tapos dikitan mo siya. Maraming bibigyan ka nila ng maraming banana. Thank you, John. Hindi na ako makapag-ayuda now. Hang yung isang sipi ko kapag ayuda ko. Ay, ganun. Nagahang, maraming laman na siguro yung cellphone mo, ganun, o so overused na, Jerry, pakidikitan si John Carol, maraming banana yan siya, aayudahan ka niya, tsaka yung nakapin, go to channel na lang yung gawin mo para maayudahan ka nila, punta ka sa live nila, legit yung banana nila, hindi nalalagas, trust and recommended ko talaga yung mga banana nila, hindi talaga malalagas, totoo. Oo. Kasi may napuntahan din ako mga live. 'Di ba nangisda ako, nagpunta ako sa live ni JK ng umaga. Inayudahan niya ako ng 20 banana. Tapos kinahapunan okay pa siya, kinabukasan okay pa siya. Hanggang sa tumagal ng 2 days okay pa siya. Nangisda ako sumunod ng ikatlong araw. Ayun, nangisda ako ng ikatlong araw, yung inayuda sa akin nalagas. Kaya yung banana ni Insan JK Carol, legit, hindi siya malalagas. Ganon din kay Sir Uding. Si Sir Uding ako, napakaraming banana yan. May banana planting. May taniman ng banana yan si Sir Uding. Kaya kapag dinikita niyo yan, dadagdagan yung banana nyo. Punta kayo sa live yan, aayudahan niya kayo. Kahit nagtitinda yan, nagluluto ng banana Q. Marami yung banana Q. Pero marami rin siyang banana para sa YT. Kamdan. Sino doon? Si Camera. Okay, maraming salamat sa pagdikit mo sa kanya. Punta ka sa live niya. Aayudahan ka niya ng banana. Marami. Totoo. Totoo kasi talaga sila yung nag-upgrade ng bahay ko para umangat. At yung WH, nagpe-play yan si Insan Jan Carol at saka si Sir Uding. Nagpe-play yan sila para sa WH nyo, tutulungan nila kayo. Ayan, Sir Jeric Dandikit po, nag-iwan po ako ng bakas sa Bukidnon Airport. Ayan, dinikitan ka na ni Insan Jan Carol. Sino susunod host? Ayan, si Insan Jan Carol, dikita mo yan siya. Legit yung banana niyan. Legit. Tapos talagang madikit, hindi malalagas talaga yung banana niya. Trust and recommended ko yung banana niyang ibibigay sa'yo. Talagang legit yun. Legit. At saka punta ka sa live ni Insan Jan Carol. Nagla-live yan every morning. Oo, punta ka dun, tapos aayudahan ka niya ng banana sa live niya. Tapos wag mong kalilimutan #KitKat. Oo, gusto ko banana. Banana Q, yes, maraming banana Q si Sir Uding kasi nagtitinda yan ng banana. Jeric, nandito pa rin ako sa bahay mo para sa dagdag sa WH mo. Tapos i-play kita. Ang gusto ko sana ma-send ko yung resibo ko sa iyo eh. Ayan. Punta po kayo bukas sa live ko. Dikitan ko po kayo 5 banana. Ayan, punta kayo guys sa Sabi niya lang 5 banana pero pag nag-standby kayo sa bahay niyan, aayudahan kayo 20 banana. Ganun ang nangyayari sa akin eh. Nayudahan niya ako 20 banana. Una 10, tapos 10 ulit. Kasi pag binigla niya, baka kainin ni Lolo. Kaya ang ginagawa niyan, 10. Punta kayo sa banana. Punta kayo sa banana niya. Syunga, no? Ay, guys. Punta, Jeric. Sisikoy KTV Mix Vlog. Punta kayo sa sa live ni Insan JK. Every morning nagla-live yan siya. Tumawa si KTV Mix Vlog. Every morning nagla-live yan si Insan JK. So pag nagla-live yan, aayudahan niya kayo ng bonggang-bongga. Oo, nag-aayuda yan ng maraming banana kasi yan silang dala. Kaya kapag pumunta kayo dun sa kanila, sa live niyan, aayudahan ka niya. At marami ka rin dun madidikitan, marami kang makikilalang legit. Legit talaga. Pag yun lang po, ayan, legit.
Ma'am KTV, play ko na kayo mamayang gabi. Mga video nyo para sa makatulong po sa WH nyo. O diba, si Sikoy, ayan na, sinabi ko na sa'yo eh. Kasi yan si, may ano yun, parang charity yan si, si Insan JK. Ayan, ipi-play ka na niya para sa WH mo. Anong oras live niya? Kasi nakals pa ako ng morning. Ano yung nakals? Nakals daw siya. Nakaalis ba? Uy, char lang. Ay, wow, big thanks. Oo, yan. Sabi ko sa'yo, may gininto ang puso yan. Yun nga lang, yung gininto ang puso niya, hindi mo pwedeng isadla. Charot. Ayan, 7 a.m. daw. Puntahan mo, ha? Puntahan mo yung live niya kasi naman, talaga namang ipi-play ka niya at aayudahan ka niya ng bongga. Oo, LS niya. LS niya, join dan. Ayan, maraming salamat sa pag-join, Jerry. Ayan, Jerry, punta ka sa live ni Insan JK Carol Vlog. 7 a.m. in the morning. AM na morning pa, ha? Puntahan mo yan siya. Aayudahan ka niya ng bonggang-bongga. Yung yung subscriber mo, 1K, 1,700 plus. Ayan o, 1K pa lang bahay niya eh. Ayan o. Andito ko sa bahay mo, nanonood. Ayan ang bahay niya. Nanonood ako ng mga videos niya. Tapos titingnan ko kung may playlist na siya. Kasi ipi-play ko ito ng bongga. Ayun naman pala eh. So, dito ako mag-i-start. Ay, panay short video to. Ayoko ng short video. Gusto ko yung mahabang video para sa WH mo. Ayan. Ayan. Ipi-play all na kita. Ipi-play all na kita. Ayan. Diba? Play all yan na. Alam mo, nagpi-play all ako talaga. Kaya gusto ko makita mo sana yung resibo ko. Kaya lang hindi tayo friends sa Facebook. Hindi tayo friends sa Facebook para ma-prove ko talaga na nag-play ako ng video mo para may evidence talaga. Ayaw kasi sinabi ko lang na play ko lang. Pero madaling sabihin na pinlay kita, pero walang proof. Pero ako talaga, pag nag-play ako, gusto ko may proof, may resibo. Ay, nag-loading ako. Ayan. Hindi tayo friends sa Facebook. So, basta magpe-play talaga ako ng bonggang-bonga. May group ka host? Oo, kasama ko sa grupo si Insan JK. Yan, si Insan Jan Carol, kasama ko yan sa grupo. Meron ka bang group? Sige, i-add mo na rin ako. Or i-add ka na lang namin. Add mo ako dito sa, eto Facebook ko, oh. Teka lang. Eto Facebook ko, add mo na lang ako. Ay, ayan yung Facebook ko. Ayan yung Facebook ko, add mo na lang ako. Katrina yan, Katrina Vergara. Katrina Regina Vergara. Punta tayo sa Messenger. Wait lang. Ay, hindi ko kasi mabuksan yung yung Facebook ko simula nung isang gabi. Hindi ko mabuksan eh. Pero dito sa hawak kong cellphone na naka-live, nabubuksan ko siya. Sir JK, mag-live po kayo ng mga 5 oras kahit silent lang po para sa WH nyo. Kaya nga, di ba, Insan, ang iksi nung live niya. Kaya, pa-add na lang ako dito Ito yung yung Facebook ko. Ano nga ba? Facebook ko, hindi ko alam. Basta, yun ang Facebook ko. Pa-add na lang ako dito. Jeric, pa-add na lang ako. Ito yung Facebook ko. Katrina Regina Vergara. Hindi ko lang mabuksan kasi. Oo, kahit enter ko yung password ko, hindi niya ma-open eh. Hindi talaga ma-open. Ayan, mahina signal dito sa bundok eh. Ay ganon, mahina. Paano ka makaka-join sa live nila? Kailangan mo join sa live nila para ayudahan ka nila ng bonggang-bongga. Dan Connected Jeric TV Show. Ayan, Jeric, dikit na daw sa'yo si Sisikoy KTV Mix Vlog. Dikitan mo yan si Sisikoy Mix Vlog, very super yan. Tapos may banana din yan siya, kaya lang yung cellphone niya. Makapag-ayuda kahit 3 oras lang po, Sir Jeric. True. Sir Jeric, kapag nag-live ka, hanap ka ng magandang signal para sa WH mo. Kasi kapag gusto mo, gagawa mo yan ng paraan. Pagka gusto, may paraan. Gawa mo ng, hanap ka ng medyo maganda-gandang signal para makapag-live ka. Tapos, kahit nakatago ka, kahit naka-silent lang, okay lang yun. Kasi ang kinukuha natin, yung WH para mag-grow, natin, para ma-monetize ka ba? Kasi kailangan
mabuo mo yung 4,000 WH eh. Para ma-monetize ka, kailangan mong mag-live ng mahaba. Tapos yung tao kasi, yung mga viewers, labas-masok yan sila. Kaya mas okay na magla-live ka kahit naka-silent lang. Kung hindi ka pa sanay or hindi ka pa or nahihiya ka pang magpakita, okay lang naka-silent. Ang importante kasi doon nakapag-live ka para sa WH mo. Yun yung kailangan natin doon. So, sana medyo habaan natin yung ating WH, yung ating live para para sa humaba yung WH at malaki yung makuha mong magigain mong watch hour, ganun yung gawin mong. Tapos dati nga load talaga yung gamit ko pag magla-live ako. Talagang magpapaload ako ng 100 pesos kasi gusto ko mabuo yung WH ko eh. Gusto ko mabuo para ma-monetize na ako. Kahit magkanda ubos ako 100 araw-araw na load, ginagawa ko mag-live kasi para nga ma-monetize na ako. So yun nga, na-achieve ko na monetize na ako. Yun nga lang, medyo na-busy ako sa trabaho ko. Hindi ako nakakagawa ng content. Tambay ko lang to host ha. Mag-work pa ako. Okay, sige, ingat ka sa work mo at maraming salamat sa pagtambay mo sa akin ha. Thank you so much. Ang alam ko galing to kay Jerry, galing ka kay Project 89 ba? Tama ba ako? Pinapunta ka niya sa akin kasi alam ko. Ipi-play kita para sa WH mo. Dudes, KTV, may playlist po kayo. Yun nga, Insan Jan Carol yun. Noon ko pa sinasabi sa kanya gumawa ng playlist. Matagal ko na sinabihan yan siya. Sisi Koy, KTV, okay na ba yung playlist mo? Nung una kasi nahihirapan yan, Insan JK. Nung una nahihirapan siya, gumawa ng playlist kasi lag yung cellphone niya. Sabi niya, pag may bago na daw siyang cellphone, sa kanya daw babaguhin yung yung playlist niya, sabi niya. Ewan ko kung naayos niya na ngayon. Bibisitahin ko nga. Ayan, hindi host, nakita lang kita, nag-live. Ay talaga, wow, sana all. Okay, sige, maraming salamat. Piplay kita ipi-play ko yung mo. Add mo na lang ako sa Facebook ko, Katrina Regina Vergara. Pa-add na lang ako doon ha, please. Tapos i-send ko yung resibo ko sa'yo para to prove na na-play ko yung playlist mo. Yung playlist mo. Ipi-play ko yun ng bonggang-bongga. Kaya kung ma-add mo ako sa Facebook, sesend ko sa'yo. Tapos eto titingnan ko nga kung may playlist na wala pa siya, Insan JK, wala pa siyang playlist. Hirap siya gumawa ng playlist, Insan JK. Sisi Koy, Mix TV Vlog, bakit hindi mo pa na-add yung playlist mo? Kasi para sa WH mo ba? Kasi pag mga friends namin, yung mga friends namin sa YT, nagpe-play talaga yan sila, kagaya si Insan JK, si Sir Uding, nagpe-play yan. Tapos, ilagay mo siya, gawan mo siya ng playlist para tuloy-tuloy siya nape-play. Kasi para hindi na siya babantayan, iiwanan lang yung cellphone, naka-play na yung mga video mo. Babalikan na lang yan after na matapos yung mga video mo, mga ganun. Meron na yan, Sisi, wala pa andito ko sa bahay mo, Ito yung playlist mo. Ito lang, iilang piraso lang tong iilang piraso lang tong playlist mo, 9 lang. Pero yung video mo, 260. Dapat ito yung mga video mo, ang dami. Ilagay mo siya sa playlist. Para pag pinlay namin, tuloy-tuloy, hindi na kailangan siya bantayan. Tuloy-tuloy, nagpi-play yan siya. 9 video lang to, Sisi Koy. 9 lang siya, So, lang yan, parang, 15 minutes lang to, or, 20 minutes, tapos isang short video mo. Dagdag, ilagay mo siya sa playlist para sunod-sunod. Si Jeric naman, okay naman yung yung playlist niya. Totoo si Jeric. Okay yung playlist niya, naka-playlist naman siya Ipi-play ko to mamaya. Kasi gusto ko din yung WH niya, madagdagan. Ayan ang dami niyang playlist Pati live niya, 26 live. Short video, 32.
live 26, upload content 65. So dapat ganito din playlist mo, Sisi Koy KTV Mix Vlog. Pag pinlay kasi yan, tuloy-tuloy yan. Kapag pinlay mo yan, tuloy-tuloy yan. Kahit hindi mo nabantayan yung cellphone, tuloy-tuloy yan siya magpi-play. Kahit hindi mo yan bantayan yung cellphone mo, iiwanan mo lang yan dyan. Ganun. Ganun gawin mo, Sisi Koy. Ayan pabakas lang. Ano daw sabi niya? Agoy, ba't nawala na naman? Wait. O sige, gawin mo yung mo, playlist mo, Sisi. Gawin mo yun. Para tuloy-tuloy kasi ipi-play ka ni Insan Jan Carol. Sayang yun. Dagdag sa WH mo. Tapos pabakas na lang po, babalikan ko kayo, promise. Dinikitan na kita, ha? Jeric, dikit na ako sa'yo ng bonggam-bongga. Dinikitan na kita. Tapos, pag pinlay kita mamaya after ng live ko, mag-iwan ako ng bakas. Ayan. Opo, Ma'am KTV, pag sama-samahin nyo yung live at pag live nyo at yung mga upload nyo, nakabukod din po. Ganun ang gawin mo, KTV Mix Vlog. Pag yung kailangan naka-organize siya kapag live, ilagay mo siya sa playlist na live. Pag content mo, puro content mo lang yun, huwag mong hahaluan ng live. Para kapag pinlaylist namin yan, tuloy-tuloy. Ganun ang gawin mo. Kasi sayang naman, nandiyan dyan sila mga legit friends ko yan sa YT. Hindi sila scam. Nagpe-play yan talaga sila para makatulong maging ma-monetize na kayo para sa WH ninyo, mabuo nyo na yung WH nyo. Ganun yun. Ako talaga magpe-play ako. I-prove ko sa inyo na na nagpe-playlist ako. Ayan, shoutout sa 3 million in my house. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan. Tapos pagsikapan mong gawin talaga yun, Sisi, ha? Sisi mi. Gawin mo yun. Nalulutang ako, guys. Sensya na, ha? May tinitingnan kasi ako sa messenger ko. Sensya na, guys. Ayan. Nag-online siya pero hindi niya ako minessage. Naman, no? Minsan pag may tinitingnan akong, may hinihintay akong message, may hinihintay akong person na magme-message sa akin. Nag-online siya pero hindi niya ako minessage. So sad, char. So sad. So hindi niya ako minessage, nag-online lang siya. Ganun. Ayan. Yan, FB page ko. Monetize na sana host. Kaso, na-hack ganun. Bakit na-hack? Na-hack? Hindi ako dyan. Kasi, ang alam ko kasi, kapag ang Facebook kasi, every 3 months, kailangan mo magpalit ng password. Kasi, para ma-active mo siya ulit. Kapag pinabayaan mo siya at hindi ka nagpapalit ng password, kapag nag-log out ka at maglilipat ka sa iba mong account, hindi mo na siya ma-open kapag hindi active yung password mo. Ako kasi ganun yung ginagawa ko. Dati nangyari na rin sa akin yan na hindi ako nagpapalit ng password. Tapos gumawa ako ng isa ko pang account na nilag out ko, no. Tapos nung o-open ko na yung original kong account, hindi ko na siya ma-open kasi hindi active yung password, hindi ako nagpapalit ng password. So nanood ako sa ibang YT channel, ha. Ayan, salamat Insa sa pakaway-kaway. Tapos nanood ako ng sa ibang YouTube channel about doon nga sa Facebook. So kailangan daw every 3 months magpapalit ka ng password para ma-active. Ayan bumalik si camera, si Sir Uding. And guys, pag dinikita nyo yan si Sir Uding, maraming yan banana. Tapos yun nga, so kailangan lagi kang nagpapalit ng password mo para laging active ang iyong account. So ako yung mga ginagamit kong Facebook, dalawa Facebook account ko eh. Pero ang pinaka main account ko talaga is yung Katrina. Katrina yung pangalan ko, Katrina Regina Vergara. Always yan active. So, yun lagi yung ginagamit ko. Pag ginamit ko yun siya,
lagi ko yung pinapalitan ng password. Ay, naalagaan ko ng palit ng password every 3 months para hindi siya ma-hang ba, para hindi, kapag nag-log out ako, ito yung second account ko. Pag nag-log out ako, madali ko siyang, mabuksan. Ito yung yung account ko, Jerry, kung gusto mo, add mo ako dito. Yan yung Facebook ko. Ayan, taken na si host. Ay, sana all. ang landi no? Ayan, add mo na lang ako dyan. Yan yung Facebook ko, ayan, para madali mong makita, ha. Add mo ako, kaya follow mo ako para ma-notify ako. Ayan, tapos yung resibo mo, isisend ko sa'yo ng bonggang-bongga. Oo, ayan. Yung reels ko, hindi ko masyadong tinatrabaho kasi talaga, busy talaga ako. Yung YouTube ko, ngayon lang ulit ako nakapag-live. Kaya, ngayon lang talaga. Itong reels ko, hindi ko rin maasikaso kasi parehas din ng YouTube. Hindi ko rin maasikaso. Ayan, paano na lang ako, isisend ko sa'yo yung resibo mo na na-flake kita para sa WH mo. Ayan, o diba? Madali lang ako researchable ako, charot. Ayan, guys, maraming salamat sa pag-support nyo. Insan, add mo ako sa FB mo. Okay, ano ba? Hindi, alam ko friends na tayo, Insan. Ay, nako, hindi ko pala ito mabuksan. Hindi ko mabuksan yung Facebook ko dito. Nakakainis. Dito, anong FB mo, Insan? Insan JK. Alam ko, friends na tayo. Try mong research, Insan JK. Alam ko, friends tayo. Try mo i-research to. I-research it. Bulol na si host, guys. Bulol na si host. Ito, i-try mo itong i-research, Insan dyan, Carol. And, ayan, alam ko friends tayo, Insan. Ay, oo nga po. Hindi mo lang ako natatanaw, pero friends na tayo matagal na, 10 years ago, charot. Ayan, sa mga gustong mag-pad sa akin, charot. Ayan, para ma-notify kayo, hindi, para maisan ko yung resibo ninyo, na na-play ko kayo, add nyo lang ako dyan, tapos isasend ko yung resibo nyo, na na-play ko kayo ng bonggang-bongga, ganun, yun. Ay guys, malapit na ako mag-end, kalahating oras na lang end na ako, kasi lunchtime na, so yun nga, lunchtime na, kailangan din kumain, ayan, ako na lang add mo host, kaway ni Jay. Kawa ni Jay? So, hindi ko mabuksan dito eh. Screenshot ko nga. Ano profile mo? Ganun no? Sige. Ayan, ini-screenshot ko na. Kawa ni Jay. Ano yung page mo yan? O yan yung Facebook mo? Sabi mo kung page mo, ha? Page ba? Confidential ka, ganon. Oy, Jeric, page ba yan, Kawa ni Jay? O Facebook mo? Kung Facebook mo, sige, add kita. FB ko, sige, add kita mamaya. Try ko nga dito sa Messenger kung mariresearch kita. Si Uncle Joel, no? Kawa. Alin dito? Alin ka dito? Oh, Jerry, nasaan ka dito? Jerry, asan ka dyan? Sabi mo, anong profile mo? Yang may bata. Yung may bata ba? Itong nasa unahan? Itong nasa unahan. Bakit ay? Sigurado ka? Hi! Ayan, nag-message ako sa'yo. Yung may bata Ayan. Nag-message na ako sa'yo. Ayaw nga pala guys. Yung mga baka gusto nyo magpa-add sa ayan si Insan JK, may GC yan siya. Ayan. Akin dyan, Carol de la Cruz. Oo nga, di ba friends na tayo? Insan. Ay guys, gusto nyo i-add si Insan JK, add nyo yan siya. Para KTV, nandiyan ka pa ba? Add mo si Insan JK, tapos chat-chat na lang kayo para sa WH mo. At ganun din si Sir Uding Perez, madali lang din siya mahanap sa Facebook. Add mo na din siya. Oo, add mo din siya.
Para ano, ma-notify ka ng ano mo, ng WH mo. Friends na tayo, instant dyan, Carol. Ang dami mong FB. Ito oh, 'di ba? Friends na tayo. Friends na tayo, 'di ba? Ayan. Kaya lang hindi ko pala mabuksan yung Facebook ko dito. Kaloka. FB Lite. Ay, gano'n, nabuksan ko. Ayun, friends tayo, di ba? Isan dyan, Carol. Friends na tayo, di ba? Oo. Friends na kami ni Insan dyan, Carol. Matagal na, kaya lang hindi lang nagkakatagpo. Ayun, charot. Standby muna, Sisi, busy na. Okay. Ay, Sisi ko, KTV, kung gusto mo i-add si Insan dyan, Carol, sa Facebook mo, nandiyan dyan, ang Facebook niya, add mo na lang yan siya para ma-notify ka ng resibo mo, ng WH mo, ganon. O, tapos yung mga hindi mo alam about sa YT mo, sa kanya ka magpatulong, tutulungan kanya ni Insan dyan, Carol, pag mayroong kang tanong sa YT mo na hindi mo alam, pwede ka sa kanya magtanong, tutulungan kanya. Kaya sabi nga ng Right Med, huwag kang mahihiyang magtanong. Charot. Ayan, tutulungan kanya ni Insan JK at ganun din si try ko mag-LS mamaya host, pag-visit ako. Anong oras ka mag-LS? Jeric, anong oras ka mag-LS? Para mag-set ako ng alarm. Kasi kapag hindi ako nag-set ng alarm, baka makalimutan ko. Ang hindi ko lang kasi nakakalimutan yung very important sa kineme ko. Kinikilig no? Ano nga bang anong oras ka magla-live? Para may adjust ko kung mayroon akong client, itatambay ko yung cellphone ko sa live mo. Oo. Anong oras yung live mo? Jeric, andyan ka pa ba? Hello Jeric, are you there? Ayan, ngayon na. Uy, grabe, ngayon na agad. Opo, Sir Jeric, dapat habaan yung live mo. Talaga ngayon na, pa-ed na. Pinapa-end ako no? Na lang minutes ko, 15 minutes na lang mag-e-end na ako. Sige. Pupuntahan kita sa live mo. Wait, 15 minutes mag-e-end na ako para 1.5. Oo, para 1.5 yung live ko. Sige, puntahan kita sa live mo, Jerry. Tatambayan kita. Oo. Pinapa-end na ako no? Excited. Ganon. Ano bang live mo? StreamYard? Akyat ako. Charot. Wala pa kasi akong client ngayon. Kaya ito medyo kaya-kaya ko pang join sa YT. Oo. Kaya ko pa join. Pero pag may client ako, stop ako. Kasi usually, pag meron akong client, ang tagal, ang oras ng minamassage ko yung client ko, 1 hour, pinamaigsi na yon. Tapos, kapag sinabi ni client, gusto ko ng 1.5, yun, 1.5 hour. Di ba? Medyo matagal. Minsan pa nga 2 hours pero hindi ko nakakayanin yung 2 hours kasi medyo matagal, masakit na yun sa kamay ko. Oo, masakit din mag-massage. Kala nyo ba guys? Try ko StreamYard. Sige, mag-StreamYard ka para akyat ako sa live mo. Pero yun nga lang, nakatago pa rin. Charot. Lagi ako nagtatago hindi pa ako handa magpakita, charot. Hindi, minsan nagla-live naman ako, nakikita ako. Pero ngayon nakatago ako kasi bagong gising ang lola, charot. At yun na nga, sige, dadamayan kita sa StreamYard mo, tatambayan kita. Ilang account ba gusto mo, charot? Ilang account, no? Hindi, dalawang cellphone lang meron ako. So, tatambayan kita sa yung live na makabawi ako at makatulong sa WH mo. Oo, para sa WH mo, tatambayan kita ng bonggang-bongga. Ayan. Tapos, ayun. Diba? Na makabawi at saka sa WH mo pandagdag. Ayan. At nandyan din si Insan dyan, Carol, at saka si Sir Uding. And very supportive na friends ko sila sa YT at napaka matulungin sila. Oo. Lalo na si Insan JK, tambay lang ha, walang tagay. Uy, hindi ako tumatagay, hindi ako nag-shot mo puno. Bawal sa akin 'yun.
Oo, bawal sa akin yun. At hindi talaga ako sumasyad. Ayan. Si John Carroll, guys, meron niyang gininto ang puso. Hindi nyo lang masasanla kasi pangkanya lang yun. Tapos hindi kayo nagkamali na siya yung dinikitan nyo at saka si Sir Uding. Hindi kayo nagkamali na sila dinikitan nyo kasi talagang very supportive yan sila. At ang kanilang mga banana legit. Hindi nalalagas ni Lolo. Maugat na maugat yan talaga. At saka yung original nilang banana ay talaga namang maugat. Charot. Uy guys, char-char lang tayo dito. Baka mapalo ako ni Lolo. Wag naman ako mapalo ni Lolo. Yung spa namin nasa highway. Wala pa kami client. Ayan. Tanso insan, hindi ginto. O daya mo na lang kung ayaw mo. Ikaw naman, wag mo naman gawin tanso, gawin mo ng ginto. Mangangarap ka na rin lang naman. Bakit hindi mo palubusin? 'Di ba? Sabi nga nila kapag humiling ka kay God, humiling ka na ng malaki kasi walang imposible sa lahat, 'di ba? Maugat at mamulo. Ayan, mula pa. Mamula-mula talaga. Uy, wag kayong ganyan, charot. Mamala-mala ba talaga? Ganon. Ayan, maugat. Oo, maugat. Totoo, maugat kasi hindi basta-basta yun mahuhugot ni Lolo yung bananang meron sila. Ayan. Tapos, legit yun. Oo, legit na madikit. Ayan. Legit na madikit sila talaga, bongga. Ito yung aming menu. Kung magpapamassage kayo guys, ito ang aming menu. Ayan o. Kaya pag nagmamassage ako guys, 300. Ayan, Swedish, Thai. Promote ko na guys. Sa mga balak magpamassage sa akin, isa akong massage therapy. Yan, nandito ako sa Dagupan. Ito ang aming service, Swedish body massage. 1 hour 300. Kung gusto mo naman signature squeezy body massage with signature 650. Pero pagka 2 hour 500. Meron din kaming hot stone, Vendosa at sauna at Moroccan bath. Guys, kapag nagpamassage kayo kay kusina ni KitKat, ililibre ko kayo ng sauna. Libre yun para sa inyo. O, di ba? Excuse me. Ayan, Sir Uding, maraming salamat sa pakaway-kaway. Excuse me, guys. Ayan. Yung dragon fruit hose. Ano yung dragon fruit? Yung dragon fruit, ay yung dragon fruit pa rin. Dragon fruit pa rin siya. Ayan. Yung dragon fruit pa rin, cherry, ganun pa rin siya, hindi pa rin siya nagbabago. Yun at yun pa rin. Oo. Yun nga lang, magkakaiba lang ng hugis. Doon lang sila nagkatalo sa hugis at kulay, syempre. Pero dragon fruit pa rin siya. O, di ba? Ayan. Yan ang aming service, guys. Dito sa aming massage. Ayan, malapit na. 10 minutes na lang. Mag-e-end na si host. Ayan. Sa 3 million in my house at sa lahat ng mga nagpunta. Sa'yo yan. Ay, hindi to sa akin business. Ano lang ako dito? Aplikante. Oo. Aplikante lang ako dito. Kasi ito nga, kaya nga walang akong content kasi busy ako naghahanap ng trabaho ko. So, ito yung trabaho ko ngayon, massage therapy. Massage therapy. 1 month na ako dito, nagtatrabaho. Kananay vlog naman tayo guys. Nag-LS si Kananay vlog eh. Ay ganun, sige pa, matatapos na tong live ko. 9 minutes na lang, pa-end na ako. Sir Uding, patapos na rin naman tong live ko eh. 1.5 lang. Iko-close ko lang ng 1.5. Oo. 1.5, iko-close ko lang siya. Para mabuo ko yung 1.5. Ayan. I-content mo. Client mo, host. Pero na i-content kasi ang ko kasi kusina eh, about luto-luto. Sige lang po, host. Ayan, maraming salamat, Sir Uding. And about luto-luto kasi, so yung hindi ko pa siya na ipapasok yung massage ko, hindi pa. So, dito pa lang siya sa sa cellphone ko. Yun lang. Nakailang sahod ka na. Wow, sana ako sumasahod. Sir Uding, sumahod ka na ba? Sana all, no, nakapagsahod na. O kasi na-stop talaga ako sa pag-upload ng aking content, Sir Uding. Na-stop ako. Oo, kasi nabisi ako maghanap ng trabaho ko.
Naghanap kasi ako ng trabaho eh. So, ikaw Sir Ding, sumeldo ka na ba? Parehas pala tayo, host. Chef ka rin. Hindi tayo parehas kasi lalaki ka, babae ako, char. Oo, chef din ako. Pangarap ko maging chef. Ito yung fashion ko, kumain ng kumain ng kumain ng kumain. Charot. Kaya ito, tamang diet ako. Tumataba na nga ako sa kusina. Eh, sa YT, hindi pa po. Ay, ganun. Same lang naman tayo. Lalo na ako ngayon, napabayaan ko talaga yung content ko. Ang tagal ko hindi nakapag-upload, Sir Uding. Ngayon lang ulit ako bumalik sa pagla-live. Kasi busy ako maghanap ng trabaho. Tapos ito, nagkaroon na nga ako ng trabaho. Hindi ako makagawa ng content ko about sa kusina ko. Eh kasi naman puro katawan ang hawak ko dito. Baka mapalo naman ako ni Lolo kapag katawan yung ipinopost ko ay in-upload ko sa YT ko. LS na ako host. Okay, sige, mag-LS ka na. OTW na ako. Pag tinapos ko lang to, buti okay naman. WH mo. Ay naku, boss na WH ko, napakababa. Ayan, Insan John Carol, maraming salamat sa pag-support, sa pag-standby, sa pakaway-kaway mo dyan. Thank you so much. Ayan, bawian kita bukas. Punta ko sa live mo 7 a.m. in the morning. Ayan, tambayan kita ng bonggang-bongga. Oo, tapos yun nga, ano ba nga ba ulit? Nasaan na nga ulit ako, Sir Udi? Ayan, yung WH ko, sobrang baba. Alam mo yung yung YouTube studio, di ba may mga araw yun na pataas dapat. Pababa lahat ng araw ko, yung views, subscriber, watch hour, yung dollar, pababa silang lahat. Okay, pinsan, 3 sahod na po ako lahat, pinapending ko yun, lahat. Eh, bakit pinipending mo? Piniding, ayun. Ang bobo ko talaga, no? Syunga talaga ako. Sorry. Ayan, sana noon makapagsahod na ako kasi hindi pa eh. Tapos gusto ko rin magpa-feeding program. Gusto ko din yan ng bonggang-bongga, kaya lang hindi ko pa naasikaso talaga. Kaya eto, balik ako sa live ko para bawal ata yun ni Lolo, ang katawan, hawak-hawak mo. Oo, totoo, parang bawal nga, diba? Kaya niisip ko kung paano ko gagawin, baka mapalo ako. Bawal. Baka mapalo kasi ako eh. Kasi ang channel ko, kusina. Tapos, uploadan ko ng katawan na nagmamassage ako. Paano kasi ang gagawin ko doon? Massage kasi ang hawak ko ngayon eh. Oo. Ayun, massage therapy. Massage talaga yung hawak ko. Eh, naku, baka mapalo. Kanina ko pa tinatapat yung ko doon. Baka mapalo naman ako dito ni Lolo. Sana naman hindi, di ba? Yun. Lagot. Kanina ko pa tinatapat dito yung ko eh. Ganyan, no? Sana hindi ako mapalo ni Lolo, no? Lulugot ako. Bawal ata yun. Alalagot ako. Ngayon ko lang napansin. Sana hindi ako mapalo. Anong gagawin ko, ay? Babaguhin ko yung caption ko. Parang massage therapy. Ganun na lang siguro. Babaguhin ko yung content ko. Hindi po. Talaga, hindi ako mapapalo ni Lolo. Kasi tingnan mo, Insan dyan, Carol, oh. Ganito yung ko, kanina ko pa nakatapat dito. Hindi kaya ako mapalo dito ni Lolo. Pag vlogger ka, iba-iba vlog pwede. Ay, ganun. Hindi kasi, di ba magugulo yung algorithm ni YouTube, di ba, ni Lolo. Baka magulo, baka ma-demonetize ako. Kasi ang channel ko, kusina ni KitKat. Di syempre about cooking, about luto, about food. Tapos, bala ko nga rin baguhin yung YouTube channel ko, kaya lang wala pa akong naiisip kung anong YouTube channel ang ipapangalan ko, anong pangalan, bago, ganun. Wag lang po gumagalaw. Okay. Gumagalaw lang yung cellphone ko, ganyan lang ni gumagalaw lang, ganun. Kaloka. Tabi ako, nagulantang yung utak ko ba? Sabi ko lang, gagawin ko pa, pwede kong i-mute, pero yung picture, yung video, hindi ko na hindi ako marunong mag-edit para malagyan ng sensor, yung ganon. YT channel vlog, pwede naman yun eh. Ano yan? Hindi po. Pasensya na. Okay, thank you.
ayun, iniisip ko magpapalit ako ng YT channel para kahit ano pwede kong i-upload. Oo, kasi pagkakusina kasi ni KitKat about food, di ba? Kaya iniisip ko magpalit ako ng YT channel. Kaya lang wala pa akong idea. So nagtatanong pa ako sa partner ko kung anong pwedeng gawing channel. Oo. Ano to pangalan ba? Hindi ko pa alam eh. Hindi ko pa talaga alam. So, wala pa akong idea. Ayan. Wala pa akong idea kung paano ko papalitan. Ayan guys, 2 minutes na lang. Maraming salamat Insan Jan Carol sa pag-stay mo sa 1.5 hour na live ko na wala man lang kakwenta-kwenta. At ganun din po sa'yo, Sir Uding. At sa lahat ng mga nagpunta sa aking live. Thank you so much. Maraming salamat guys sa pag-support ninyo sa kusina ni KitKat. Ayan, napakalaking tulong yun sa akin WS. So, sana naman ay umangat na yung akin WH or pataas na yung araw niya kasi pababa kasi yung araw eh. So gusto ko sanang tumaas na yung araw ko para sa mag-upgrade na ba siya. Yun, mag-upgrade na siya. Super baba kaya eto nag-live na ako. So start na ulit ako sa pagbalik sa aking YT channel. Start na ako magbalik live para sa akin WH. Ayan, eto na nga pala guys yung aking YouTube studio. Uy, 820 na? Hindi, talagang 820 talaga yan. 820 na. Tingnan nyo guys, napakababa. Lahat, di ba, pababa yung araw. Ayan, pababa talaga yung araw ko. Yung views ko, ang bababa niya. Tapos yung subscriber ko, bumaba talaga ng bonggang-bongga. Tingnan yung WH ko, sobrang baba, 9.2 something. Tapos yung akin na earn, estimated revenue, ayan lang. Oo, sobrang baba. Kasi hindi ko na siya naasikaso talaga ng bonggang-bongga. So, ang tagal kong nawala. Ang tagal kong hindi nakabalik sa YT channel ko. Hindi ako nakapag-upload agad. Kaya eto, may bumaba na siya ng bonggang-bongga. Kaya hirap ulit ako magpataas. Ayan. Ako host. Wow, sana all banana pa lang po. Ayan. Lifetime. Saan ko yun makikita Insan? Lifetime? Hindi ko alam. Parang nandito sa... Tama ba ko? Saan ko yun makikita Insan JK? Alam ko na. Oo, bumaba talaga yun. Saan ko ba yung titignan? Dito? Saan ba? YouTube studio? Saan ko yung titignan? Ito. Ayan, ito yun, di ba? Ayan. Ayan talaga, di ba? Ayan. Talaga mababa siya, bumaba siya talaga. Ayan, Kaya balik talaga ako sa pagla-live para sa umangat yung WH ko. Tapos mangingisda na ulit ako. So makikita nyo na ako sa inyong live sa bukas. Bukas umpisan ko kay Insan JK. Alas 7 ng umaga. Tambayan ko yan sa live niya para makapangisda ako ng bongga. Sobrang baba na. Talaga grabe. Ilan WH mo host? Ito WH ko. Saan na ba WH ko? Ang WH ko, ayan. Ay, namatay yung cellphone ko. Ayan ang WH ko. Ang WH ko. Lumalabo. WH, 9.3. 9.3, yun yung WH ko. Tapos yung views ko, 1.6k na. Lahat sila, yung araw nila talaga pababa na. Kasi ang tagal kong nawala sa YT. Ang tagal kong hindi nakapag-live, hindi nakapag-upload. As in, ang tagal. Kaya eto, balik na ulit ako sa YT ko. Balik na ulit ako sa YT para makapag-upload ulit ako. Mag-live ako para sa WH ko. Ganun. At mangingisda ako kasi gusto ko na maging 4K yung aking bahay. Yung mga kasabayan ko na pag-iwanan na ako, sila mataas na bahay nila, ako mababa pa, ito pa rin. Pindutin nyo yung ganun. Pindutin ko yun. Nasaan na nga ulit ako? Binako kasi Wait lang. Yung 9 point keneme. Ay, may tumatawag sa akin. Ito,
Paano ko to pipindutin? May lumabas na ano. Learn more? Learn more? Tama ba? Ito yung lumabas eh. Ano daw? Learn more? Loading pa siya. Ay, animing. Ito yung sinabi niya. Ito yung sinabi niya eh. Ano ba yan? Ayaw niya na. Ayun lang eh. Hindi pala dito. Dapat sa iba. Itong isang cellphone ko, ayaw dito mag-click. Ayaw maklik dito insan. Makita niya yung lifetime WS nyo yun. Makikita kung bumaba talaga. Ganun ba? Ayaw niya maklik. Ayaw niya maklik eh. Paano yung gagawin ko dyan? Madalas kasi nandito lang ako sa YouTube channel. YouTube studio ko. Hindi ako masyado sa YouTube channel. Sa Chrome, hindi ako masyado kasi dun eh. So wala akong masyadong alam. Kaya ayun, basta matagal na talaga akong ayan, loading na mahina na yung signal. Ano ba to? Ito analytic, di ba? Analytic. Ito yung views. Tapos views. Ito yung watch hour. Ayan. Yung watch hour. Ito yung watch hour niya. Bumaba na naman talaga. Tapos yung ito naman yung subscriber. Bumaba din. At yung revenue. Bumaba din. As in talagang mababa na. Di ba? Ayan, yung watch hour ko, ang baba na. So dapat mag-live ulit. Back nyo. Yung ibaba ko sa Chromes? Yan po, i-click nyo yung watch. Yung ito dito? Watch, ito. Ayan. Ayan na, insan. Asan ang titingnan ko dyan? Watch time are 40.7 less than usual. 50.0, 11, 110. Ito ba? Tama ba yan? Ito yung watch hour ko. Sa March, wala din. February, medyo tumaas. Tapos bumaba ng March. Kasi wala naman talaga akong ina-upload pa na short video lang. Opo, tapos slide nyo yung nasa taas. Slide yung nasa taas. Alin dito? Ito ba? Lifetime. Ito. Alin dito? Ito yung lifetime ba? Ito ba yun? Paano makikita? Ayan. Ang baba naman talaga, di ba? Ito, ibaba ko? Wala na. Wala na. Pababa. Wala nang pababa. Kahit ibaba ko, wala na. Wala na sa ibaba. Ganito lang siya. Wala na ako ibang makita dito. Kaya mas sobrang baba na. Ito yung niya. Mababang mababa. 6K plus. Asan dito? Ito. Pindutin ko to.
Ay, ito ba? Ito ba? Ito? Diba yung minimum, yung kailangan ni Lolo na WH 4,000? Ito 6K? Ito? Ito ba Insan JK? Ito? 6,003. Dapat wag nyo pababain yan sa 4K. Ah, ganun ba? Okay, okay. Kasi kapag bumaba yan, madidemonetize ako. Tama ba? Ah, okay. Mabuti sinabi mo sa akin para ma-maintain kung hindi siya bumaba ng 4K. Okay, salamat Insan JK. Ngayon alam ko na. Hindi ko kasi alam eh. Slide. Ading. Pag ganito. Ading pag ganun. Ayan. Hi, good morning. Ano po? po ba makiilaw? Ah, okay. Sige, doon yung CR namin, oh. Naiilaw. Okay, sige lang. Okay lang. Sige, CR ka lang dyan. Ayan, mademo po kayo. Kaya nga, ayun, Insan, maraming salamat ha sa pagturo sa akin nun. So, nasa 6K pa rin siya, 6,000 pa rin. So, kailangan ko mag-continue mag-live para umangat yung WH ko. Kapag bumaba itong 6K ko, madidemonetize ako. So, mas lalo ako mahihirapan kapag na-demonetize ako. So, kailangan ma-maintain ko to. Ayun, maraming salamat Insan JK sa pag-remind sa akin. So, hindi ko talaga yun alam. Maraming salamat na pinaremind mo yun sa akin para ma-maintain ko yung WH ko na hindi bumaba. Ayun, thank you so much. Napakalaking tulong ng ginawa mo. Mabuti, pinakita ko yung YouTube studio ko. Kasi kung hindi ko maipakita, hindi nyo masasabi sa akin ito, hindi nyo maituturo sa akin. Kaya thank you so much, Insan JK. Yan, so may natutunan ako for this day na kailangan kong i-maintain na hindi maibaba yung WH ko ng 4K. Ayan. Opo, dapat po mag-update kayo araw-araw para tumaas ulit yan. Yes. Nag-update naman ako ng Okay, sige. Thank you so much then. Bye. Okay. Nag-update ako. More on short video nga lang kasi wala pa akong, hindi pa ako nakapagluto sa kusina ako eh. Kasi nandito ako naka-standby sa spa. So, puro short video lang yung ginagawa ko. Ayun. Tapos, ayun, mabuti nga sinabi mo yan. So, kailangan kong mag-live. May manood man o wala, may nakatambay man o wala, kailangan kong mag-live para sa WH ko. Ayan. Thank you so much, Insan. Ayan, sa pa-heart mo dyan. Maraming salamat. Talaga may gininto ang kampuso. Mabuti nag-live ako. Ayan, napakalaking tulong. Grabe, nakakataba ng puso. Tinuruan mo ako today. Ayan, na ma-maintain ko talaga yung WH ko. Uy, grabe. Napakahirap kapag ma-demonetize kasi pinaghirapan ko talaga ma-monetize ako. Pinaghirapan talaga yung 4K WH ko. Grabing hirap yun para mabuo ko yung WH ko na yun para ma-monetize ako. So ngayon kailangan hindi bumaba sa 4K yung WH ko kasi kapag bumaba sa 4K madidemonetize ako. Kaya naman thank you so much Insan JK sa pagtulong at sa pagsabi sa akin yan. Maraming salamat. Napakabuti mo talaga. Mabuti nag-live ako kasi kung hindi ako nag-live, hindi ko yun malalaman. Ayan, maraming salamat, Insan. At so yun na nga, mag-e-end na ako dahil lunchtime na. Kailangan ko na rin mag-lunch at ganun din kayo, Insan. Maraming salamat. Oo, buti hindi bumaba. Oo nga eh. Nag-upload lang ako ng mga short video, yun lang yung ginagawa ko. So yun nga, Insan, maraming salamat sa pag-join at sa pag-standby sa LS ko na wala man lang kakwenta-kwenta talaga. Welcome po, Insan. Tulungan lang tayo. Yes, true yan. Kaya nga maraming salamat sa pagtulong mo sa akin. Ayan, mag-e-end na ako, Insan JK. Sir Uding, maraming salamat sa pag-join at sa lahat ng mga nagpunta sa live ko. Thank you so much. At yun nga, natutunan ako sa iyo, Insan JK. Kaya naman, thank you so much. Maraming salamat talaga. God bless you. Ayan, pagpalain ka pa ni God. More blessings to come, Insan. Thank you so much talaga. Grabe. Nagpapasalamat talaga ako. Tuwan-tawa ako dahil natutunan ko yun na kailangan kong mag-live pa talaga na mag-live para hindi bumaba yung WH ko. Ang hirap pag na-demonetize, grabe. So, kailangan ko talagang gawin yun. Bye, Insan. Ingat po kayo palagi at ganun din naman sa iyo.
Ingat sa'yo at God bless you. Maraming salamat at sa lahat ng mga nag-join sa aking LS. Thank you so much. Ingat kayo palagi at pagpalain pa kayo ni God at ipagkaloob ni God ang lahat ng desire ng inyong puso at isipan. Ayan, naway magpadala si God ng maraming anghel upang kayo ingatan, protectionan at gabayan sa lahat ng inyong mga pupuntahan. Ayan, mag-end na ako once again from Kusina ni KitKat. Thank you so much. Ingat palagi at bye! Happy lunch! Bye-bye! Ingat po lahat sa inyo. God bless. Bye! Ngayon, paano ako mag-e-end? Paano to i-end? Kasi nagbago na. Paano to i-end? Paano ko to i-end? Wala akong... dito siguro. Dito ba? Live. Saan ko to pipindutin para mag-end itong X? Yun. Are you sure you want to stop? Okay, yan. Thank you. Bye! Doon nga.